game. Sige, game na. Naka-on live ka na? And current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawang, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Ago, DZAG 97.1 FM. Isang makaagham na pagbati sa ating lahat. Inihahandog ng Department of Science and Technology Regional Office 1 at ng 97.1 Radyo Pilipinas Agoo. Sabay-sabay nating tunghayan ang programang naghahatid ng impormasyon patungkol sa iba't ibang intervensyon ng DOST. Ito ang Tekno Presensya, Siyensya kang Teknolohiya para itiumili. Naimbag abigat, good morning, magandang umaga at welcome sa Tekno Presensya 2022, Siyensya ken Teknolohiya para kadagiti umili, episode 24. Atin muling ihahatid ang mga magagandang balita tungkol sa agham at teknolohiya dito sa ating rehiyon. Kaway-kaway po tayo at mag-ingay dahil tayo po ay live na napapanood dito sa aming DOST 1FP page at sa DZAG Radyo Pilipinas Agoo at napapakinggan rin tayo sa kanilang radio station. Ito po ay kada Huwebes mula alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Kami po ay inyong makakasama upang maghatid sa inyo ng mga balita ng siyensya at teknolohiya sa Rehiyong 1. Ako po si Carla, ang inyong makakasama. At syempre, kasama din natin ang ating partner mula sa DZAG Radyo Pilipinas Agoo na si Miss Antoinette Lingsit. Magandang umaga, Ma'am Antoinette. Isang magandang umaga po, Ma'am Carla, and sa ating lahat, lalo na po sa ating mga tagapakinig. Sa ating mga partners sa DOST at binabati ko rin ang aming station manager, Dr. Maricel M. Fronda at mga technical staff ng DZAG. Tayo po ay napapanood din sa DZAG FB page at napapakinggan sa DZAG FM Radio 97.1 MHz. Ayan, thank you so much, Ma'am Antoinette. So ngayon po, may mga pagbabago ang ating programa para mas mailapit natin ang mga tagapakinig at tagapanood sa mga programa ng DOST, Ma'am Antoinette. Yes, Ma'am Carla, nakaka-excite naman po yan. Ano po ba ang mga mangyayari ngayon at ano ang ating tampok sa umagang ito, Ma'am Carla? Yes, Ma'am Antoinette, talagang nakaka-excite ang episode na ito at sa mga susunod pang episode mula ngayon, syempre. At ngayon nga po, dahil ipinagdiriwang pa din natin ang National Disaster Resilience Month, at kung last week ay natutunan natin ang mga teknolohiya ng DOST, FIVOX at ASTI, ngayon naman ay tayo mismo ang magpupunta sa site kung saan may mga naka-install ng DOST DRRM technologies sa bayan po na ito. Ayan. So tayo nga po ay magtutungo sa bayan ng Sugbon, Ilocos Sur. Handa ka na ba, Ma'am Antoinette? Yes, Ma'am Carla. Handang-handa na po. And sino po ba ang mga guests natin ngayon, Ma'am Carla? Ayan. Una nating kakapanayamin, syempre, ang Provincial Science and Technology Director dahil newly sworn na po siya, ayan, ng Ilocos Sur na si Engineer Jordan L. Abad at siya din ang ating magiging co-host later on kapag pupuntahan na natin upang kapanayamin ang mga guest natin for this episode. Ayan, makakasama po natin mamaya ang mayor po ng Sugbon, Ilocos Sur at ang kanilang LDRRMO. Ngunit bago yan, Ma'am Antoinette, atin munang ibigay ang virtual na entablado sa ama ng ahensya sa Rehiyon 1 para sa ulat ng mga napagtagumpayan na ng DOST sa nagdaang linggo. Walang ibang makakapag-ulat nito kundi ang ama ng ahensya sa Rehiyon 1, si Dr. Armando Q. Ganal. Sir Arman? Magandang umaga po sa ating lahat.
na imbag na bigat tayo amin kakabsat. Adate yung manan, iti may isang episode. Dato'y programa tayo ng mamamangagan iti tangatang iti kadalawas niya, iti aldo ti Huwebes, iti kastinga oras. At giyaman kami ta adatayo nasisasalunat na agdingag kadag iti nagapuanan iti Department of Science and Technology iti napalabas nga lawas. Kahit kuman nga kablaawan, iti permanente nga kakadwak iti station iti DZAG Radio Pilipinas iti Agoo panang nangruna iti station manager tayo ni Dr. Maricel Fronda. Of course, dati on board nga kanayon nga kadwa tayo ni Tonet Lingsit ken ni Carla. I thought I heard Gael a while ago pero recorded gayam DJ introduction ni Gael so nga kwa avant gayam iso na ti on board. But just to say I would like to greet everyone in the department. Magandang umaga sa ating lahat. Yeah? Pati dati trivia master tayo. Of course, dati provincial science and technology director tayo. Iti provincia, iti Ilocos Sur ni Engineer Jordan Abad. Okay. Kastangarod, mapadayawan ak ng mga ipakaamo, iti kada kayo amin. Iti nagapuanan iti Department of Science and Technology iti napalabas nga lawas ket tay ko na datay iti tema dati pagsasaritaan tayo ket may panggep iti disaster risk reduction and management nga technologies nga insayang katmat iti probinsya tayo iti ati opisina tayo iti DOST iti probinsya iti Ilocos Sur. Okay, so rugyan tayo iti umuna nga bansada at may panggap iti kabuhayan. Iti probinsya iti Pangasinan at adda iti may maldit na pagtutulagan o memorandum of agreement iti dimantal indigenous people ken iti Harold's Food Products. Samuya po dito iti dimantal indigenous people ket agar aramid da iti walis tambo datay kung kuna tayo nga buy at dato iti kangrunaan nga pagsapulan dito iti kakabsat tayo nga indigenous peoples iti datang lugar ya ket dato ay pambansang manalon maguuma magabaul magsasaka ng Pilipinas kuno P4MP ket na angay da na buangay da iti 2022 ya ket kada ito yung nga tawon mutlaang ket napamipinasyar dati nga lugar ket talaga nga iso iti pagsapulan dagiti kakabsat tayo nga IPs. May samot nga may sapay tinatulungan tayo iti Harold's Food Products patapno mapapintas iti packaging and product quality mabaan kadigit nga intervention ket naitad kadakwa tapno mapapintas iti panaka-package kung ngumato iti kalidad iti produkto na aramidan da. Okay. Iti sumaruno, kat dati man panang tulong tayo, iti may isang rice mill, iti Iliti Kabugaw, iti Torres Rice Mill, ya, iti Iliti Kabugaw, kat iti opisina tayo, iti Ilocos Sur, DOST Ilocos Sur, ket isuda ti kasla nangited iti tulong kadato nga pagnegosyoan tapno iti kasta ket ngumato iti kalidad da jay bagas nga gilgilingen na gaputa isu ti requirement iti merkado ket dato nga naitulong ket naikkan iti 5G color sorter machine kompleto iti camera red lamp ken automatic control system tapin dikasta ket ti sigurado nga ti rumwar nga magiling bagas ket naikumbiyene iti kasapulan iti merkado ket hopefully talaga nga makatulong detoy ngem it does not limit them ano dati nga pag kiskisan nga agproduce met kadagiti kasapulan tayo kasla iti brown rice. Okay?
So, good luck kada to'y na rice mill at sa paikumata makatulong iti DLSD. Iti sumurno, intayomat iti, again, iti probinsya, iti Pangasinan, iti Ili, iti Alcala. No, sa din nung may isang training ati napasamak iti on chocolate processing. Yeah? Dato ikit napasamak iti yanti Dani Peregrino Pabunan Cacao Farm. Yeah? Iti barangay Kisikis, iti Ili, iti Alcala. Dato yung training kit ti Lion na kit tapno no mapapintas iti produkto at balin nga stable na kit chocolate products nga ar-arami din iti Cacao Farm. So good luck to Dani Peregrino Pabunan Cacao Farm tapno na iti kasta kit mapaadu tayo iti produkto tayo iti naimas nga chocolate. Iti sumaruno iti mat again Ili ti Sugpon, Ilocos Sur, ket adamat iti nay maldit nga pagtutulagan, Memorandum of Agreement, kadwa tayo iti Department of Agrarian Reform, kadwa tayo iti Department of Trade and Industry, para iti project nga Village Level Farm Focused Enterprise Development, iti ube flour and other products out of ube flour. Yeah? Dati kita ti beneficiary na iso ti Sugpon Food Processors Association iti Barangay Balbalayang iti Ili ti Sugpon. Kita ti DOST na pusgan nga mangi provide iti technical assistance iti packaging and label design para iti produkto iti seminar on current good manufacturing practices tapno iti kasta kat makapataod da iti produkto nga nasayaat para iti taraon dagiti consumer tayo. Stamat iti testing, laboratory testing nya. Tapno iti kasta masisununo tayo nga talaga nga safe ken nadalos dati nga produkto nga parpartuatan iti Sugpon Food Processors Association. Intimot ti umamyanan na po iti probinsya ti Ilocos Norte. That nangiyaward iti sina tayo ijay iti Karajinan Plant Growth Promoter, iti Sanhera Santo Niño Agricultural Cooperative. Okay, iti I think that we get aday dyan ti Banna or Marcos sa Ilocos Norte. Ket inikkan tayo ida, apo, dagito'y asosasyon, winala kooperatiba, iti Karajinan Plant Growth Promoter, tapin iti kasta, ket mapadasan damat iti epekto dato'y produkto iti takwat bueno R&D nga mangpaadu iti apit iti pagay tayo nya inikan tayo ida iti 200 liters nga Karajinan Plant Growth Promoter ket na isuro da pay no kasano iti panangiaplikar kaano ti husto nga panangiaplikar ken kaadu iti panangyaplikar tapon iti kasta at magunod na di husto nga epekto dati ka Regional Plant Growth Promoter. At sapay ko ma, dagiti apo nga miyembros iti Sanhera Santo Niño Agricultural Cooperative. Kaya talagang makita da, na, ma-appreciate da dati nga teknolohiya nga maitad kadakwada. Okay. Intayo mat iti bandana iti kalusugan na gagayang pitkakapsat. Iti DOST, kadwana iti Philippine Red Cross, iti Ilocos Norte, kita nangaramid da iti may isang occupational first aid training niya para kadagiti micro, small, and medium enterprises iti probinsya ti Ilocos Norte. And of course, dagiti maten kakadwa tayo, iti Provincial Science and Technology Center, iti Ilocos Sur niya. Kita ti kang runaan nga naki-coordinate iti Philippine Red Cross at iso dato'y Disaster Risk Management and Health Services Unit tayo. Ito'y regional office. At dagito'y kakadwa tayo nga ada iti PRC, uno, Philippine Red Cross Ilocos Norte chapter at or dagito'y na-presentar na pinang training da kadigay kakabsat tayo kita the introduction to first aid
emergency action principle, cardiac emergencies, airway and breathing emergencies, and other medical emergencies. Dito kita tapno ni tikasta manayunan ti ammo dagiti kakabsat tayo nga micro, small and medium enterprises. Then of course dagiti kakabsat tayo metan nga dagiti provincial office iti DOST. Tapno ni tikasta ket ammuda ti aramidan no kastang adati umapay nga didigra iti probinsya. Good luck kadagiti kakaduak. Good luck kada dito MSMEs, iti Ilocos Norte. Ken, thank you very much, PRC Ilocos Norte chapter. Iti sumaruno, ti again, ti DOST, kit nakikapun iti Provincial Health Office, iti Provincia ti La Union. Ken, iti ili iti Santo Tomas La Union para iti panakaselebrar iti Nutrition Month. Yeah? Kit, dato ay kitang ay di lawas na part of the celebration kit na yipan naka-introduce iti iron fortified rice and its benefits. Dato ay kit diniskutir dato ay Provincial Science and Technology Director tayo ni Mr. Jonathan Viernes kit inyunay-unay na iti beneficyo iti panang sagrap tayo iti iron fortified rice. May panggap iti pagsayatan iti pigsa iti bagi ken detoy panakagutigot iti brain detoy performance iti utek ti maysa nga tao nga adaan uno makasagrap iti benepisyo iti iron detoy micronutrient na iron. Okay, ket iadayo na tayo pa iti saksakit gaputa ngumato iti resistensya tayo against digiting sakit. Most especially to pregnant and breastfeeding women. Okay? Kapo ka dito, di na imbitaran yung participants. Mostly, dito ay masikog na inna, pregnant women. Dito yung inna tayo, ng elderly women, young mothers and their children, and the whole group of barangay nutrition scholars in the municipality of Santo Tomas. Thank you very much, PHO La Union. Ta nairaman kami iti pedang celebrar iti Nutrition Month. Okay, thank you. And then intayo maten iti kaayusan amoy apo iti may isang dati pagsasaritan tayo kata may panggap iti disaster risk reduction and management isut gapuna nga iti DOST ng installar iti may isang automated weather station iti Salcedo iliti Salcedo Ilocos Sur nga may isang automated weather station tapno no maikanda itinananay nga sursurumat no nayon nga sursuro may panggap iti no adati umadani no adati mapaspasangasang nga dedigra iti ili tayo kanya ket detoy nga aramid part iti disaster risk reduction and management adaptation intervention iti Community Empowerment through Science and Technology Program tayo, iti ili iti Salcedo Ilocos Sur. Ni Apo Mayor Graciel Itchon, isuna ti nangawat kada ito automated weather station in behalf of the local government from the in behalf of the local government of course of Salcedo and ti nangiyawat kung kwa na kit iso dato yung Provincial Science and Technology Director tayo ni Engineer Jordan L. Abad. Kastamat nga may sapay nga automated weather station iti naiyawat o narugyan nga maaramid iti ili tiswal Pangasinan. Dati kitahanmat nga parte iti Community Empowerment through Science and Technology, pero dati kit part iti iStart program tayo. Yeah? Kit dato yung kaslanated nga narugyan nga automated weather station, kit parte da jay programa nga smarter approaches to reinvigorate agriculture as an industry in the Philippines when saray manipod iti Universidad iti Pilipinas nga nakaba nga adayjay Los Baños ket naaramid da iti may isang inspection ken demonstration iti automated weather station tapno iti kasta ket mainayon kadayjay
agdamang nga proseso iti ili ti swal may panggap iti pinagmumula da ano da agriculture industry da ket adado iti sursuro da biti apong manalon. Okay, dati nga kwa nga teknolohiya ket makaited iti information may makatulong kadigiti apo manalon tapno no makadesisyon da iti nasayaat may panggap kadigiti pinagmumu kaano ti nasayaat nga pinagmula da kadagiti crops ung dagiti mula nga kayat da nga imula wen imulmula da ken kasano ti pinangiadjust da iti operation iti pinagtalon da babaen iti siguro panawen no sitwasyon iti panawen ket agserbi da ti pay nga dati AWS nga kasla source of data nga alalaed iti project saray tapno iti kasta ket makabuo da iti long term weather and climate database. Okay, ket dati nga programa po gapo ta naka-focus iti probinsya ti Pangasinan ket agtultuloy kadagiti innem nga ili hanlang nga ti municipality ti Sual pero kadagiti da dumapay nga ili nga yung muna nga na-aplikaran, muna na-implementaran dati nga program. I start up. Okay. Intayo pa iti ili ti Bayambang Pangasinan at nakaaramid iti opisina tayo ti DOST iti Pangasinan iti may isang calibration caravan. Okay? Kaya ti napananda dagiti kakadwa tayo iti ili ti ti probinsya ti Pangasinan ket 40 primary and secondary schools iti ili ti Pangasinan. Okay, according to Ms. Venus Bueno dati LGU Bayambang Municipal Nutrition Action Officer ket nag dimawat da iti tulong iti DOST Pangasinan at kayat da nga masigurado dati accuracy uno dati kinahusto dagiti pagkilwanda nga ususarenda iti eskwela iti interong ili ni Mr. Julius Biray dati kadwa tayo iti PSTC Pangasinan ket isuti nangi pangpangruna kadagito ipanakakalibrate iti 68 combined beam balance salter scales and infant weighing scales tapno iti customized standardized dati nga pagkilwan may isang assistance tayo nga kanayo nga ititad tayo kadagiti ili kaya kasamit kadagiti komunidad nga agkasapulan iti standardization. Okay. Intayo mo ten. Iti mauding parte dati report tayo iti kinabukasan. Iti barangay Palisok ili ti Bautista iti Pangasinan ket dati grupo tayo iti Community Empowerment through Science and Technology Program ket nangaramid da iti may isang training ano training on chicken meat processing para kadatoy Palisok Women's Association ya yeah? Palisok Women's Association amuyo po dati Palisok Women's Association ket nagdalan dan iti sabsabali pa nga training itay tawon itay nya yeah? October 2021 nya yeah? Timot training nga naited kadakwada itay tawon itay ket datay proper handling and accurate methods to process pork meat nya yeah? Karne mat iti baboy ket ti naramida so datay pork tocino pork longganisa siomay ken embutido so adda dagitoy nga produkto da na po itay tawon pa lang itay ket itatta na nayunan dati produkto da tata isu dato chicken tocino chicken longganisa kenti chicken nuggets. Okay, so ti ganas na pa yapo dagitay meat grinder food processor and mixing bowls and impulse sealer nga inusar da iti training ket na ited metten kadagitoy nga association Palisok Women's Association. So good luck apo Palisok Women's Association. Sabi ko itultuloy yo
daytoy talo nga baro nga produktuyo. And of course, itultuloy ko mapay that ay narugyan nyo nga processing iti karne ti baboy. Okay? Kinita ta, datoy probinsya tayo met Ilocos Norte, babaen kadagiti adati scholarship unit tayo dito regional office, then dagiti kakadwa tayo iti DOST Ilocos Norte. Ket adda iti kasla panagpipinirma iti scholarship agreement dagiti barbarong scholars tayo iti probinsya iti Ilocos Norte. Naangay dito yung na pinirmaan iti scholarship agreement ni J. Mariano Marcos State University Hostel Conference Room. Yeah, ito'y lawas na. Okay? Sa itatangatawan, digiti undergraduate scholarship qualifiers tayo, ada iti 32 na qualified under the Merit Scholarship Program. Digiti Merit Scholarship Program are those who want to pursue careers in the fields of SNT. Yeah, digiti medyo adati nasagsagpat nga tukad iti pedagbiag niya dagitoy merit nga scholars tayo ken datoy 14 nga qualified under the RA 7687 scholarship program datoy met RA 7687 scholarship program ket para kadagitoy scholars tayo nga medyo ada iti nabababa yam datay tas la cut off iti economic criteria ket tema ko na tayo nga kasla poor but deserving students. Dagiti yung estudyante apo ket may kanda iti priority fields of study in the basic sciences, engineering, other applied sciences, and science and mathematics teaching. Okay. Ken siguro iti maudi nga report nga maitad ko ket datoy pinakiparte iti DOST Region 1 iti National Disaster Resilience Month celebration nga naangay tayo with the DOST Philippine Institute of Volcanology and Seismology ken iti Advanced Science and Technology Institute. Iti pinang celebrate tayo iti National Disaster Resilience Month ket inawis tayo iti FIBOX ken iti ASTI nya iti programa tayo itay lawas na ti Tekno Presensya tapno iti kasta ket ipresentar damat dagiti na dumaduma nga teknolohiya ken innovations nga aramidenda may panggap iti disaster risk reduction ket ni Dr. Toto Bakolkol iti DOST FIBOX ken ni Engineer Jerwin Guba iti DOST ASTI ket isuda ti nagbalin nga resource persons tayo nga nang discuss kadigito nga technologies nga i-implementar da kasla kung may mobile and web applications, sensors, satellites nga na-deploy iti entero nga pagilian tayo. Ket tiko na dagito nga duwa nga eksperto tayo ket to be prepared at all times and be informed on ways on how to prevent and mitigate the effects of disaster. Ti kunada pay, disasters cannot be prevented. Hantay nga mapreventaran iti disaster apo, but we can mitigate its effects. Ngayon, mabalin tayong pakapsutan iti epekto da dagito yung disaster so nga kangrunaan nga dapat kanayon tayong nakasagana. Okay, so I think data ti paka dagup-dagupan dagiti na dumadumang aktibidad, accomplishment iti Department of Science and Technology iti naglabas nga lawas. Sabi ko ma, ta nakaitad kami iti impormasyon kadagito yung aktibidad, programa, kaya proyekto iti DOST. Kasta na imbag nga aldaw tayo amin. Pagyamanan na thank you very much Director Armand and congratulations po sa patuloy na pagpaparating ng siyensya, teknolohiya at inobasyon sa ating mga mamamayan dito sa Rehiyon 1. Nawa po ay marami pa kayong matulungan at mapaglingkuran. Ngayon naman ay panoorin na natin ang panayam ni Ma'am Carla sa ating special co-host ngayong umaga. Ma'am Carla, pasok!
Thank you, Ma'am Antoinette. At ngayon, nandito na po tayo sa probinsya ng Ilocos Sur. Kasama po natin ang officer in charge at ang newly sworn na provincial director ng the Provincial Science and Technology Center ng Ilocos Sur, si Engineer Jordan L. Abad. Good day po, Sir Jordan. Magandang araw din, Ma'am Carla. Yeah. Sa inyong, and sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood sa atin pong programa ngayon. Ayun. So, thank you so much, Sir, sa pagpapaunlak po sa Technopresensya, and syempre kayo po ang magiging co-host namin, special co-host, yes, for this episode. Ayan. So, Sir Jordan, dahil ngayong buwan ng July, hindi lang po Nutrition Month ang ating ipinagdiriwang, kundi pati ang National Disaster Resilience Month. So, dito po sa bayan, probinsya po ng Ilocos Sur, kamusta naman po ang mga kalamidad or sakuna po dito? Okay. Ma'am Carla, ang probinsya ng Ilocos Sur ay hindi naman naiiba sa mga probinsya ng ating Region 1, at madami tayong mga nararanasan ng mga kalamidad, like sa bagyo, ang ating ang dulot noon ay siyempre ang flooding, and madami din tayong mga nararanasan ng mga landslide, since ang probinsya ng Ilocos Sur ay meron din tayong mga communities, upland communities na apektado nga ng pag-uulan at ng landslide or mga landslide-induced na mga rain-induced na mga landslide. Ayan. At saka sa lukuyan nga po, nakikita nyo, medyo, yes, umaambon na po. Ayan. So ngayon po, Sir Jordan, ano po ang mga inisyatibo ng DOST para po sa disaster response po dito sa probinsya ng Ilocos Sur? Okay, Ma'am Carla. So ang DOST naman ay kaakibat ng mga or partner ng ating mga local government unit in disaster preparedness. So, meron tayong mga initiatives na binibigay or ini-implement sa mga LGUs, katulad ng pag-install natin ng automated weather stations, mm-hmm, o ng mga rain gauges. Kasi nakita natin yung kagandahan ng mga ito sa disaster preparedness ng ating mga communities. So, nagbibigay din tayo ng mga two-way radios sa mga far-flung communities in quick disaster response. And nagkakandak tayo ng training on disaster preparedness din sa mga ating mga kliyente. So, yun yung mga initiatives natin na ginagawa dito sa probinsya in terms of disaster preparedness. Wow, that's great po. So, since ngayon po ay pupunta po tayo sa Sugpon, Ilocos Sur, para bisitahin po ang kanilang DRRM technologies. Maaari niyo po bang sabihin sa amin, Sir, kung bakit po sila napili para sa technologies na ito? Okay, so ang munisipyo ng Sugpon ay napili ng DOST bilang isang program beneficiary ng ating community empowerment through science and technology. And yung intervention natin, nakatuon siya din sa, isa lang yun sa area ng implementation on DRRM and C, climate change adaptation natin na initiative, doon sa limang areas of concern ng ating CES program. So, nagbigay tayo doon ng weather station kung saan ginagamit nila ngayon sa kanilang pagpaplano and in disaster preparedness. Mm-hmm. So, ngayon, mamaya makikita natin kung ano nga ba ang sitwasyon na ng kanilang mga automated weather stations at kung paano ito nakatulong, yes, sa kanila. So, now, let's go to Sugpon, Ilocos Sur. Tara na! Isang magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po sa inyo, sa lahat ng mga manunood at tagapakinig natin sa ating pong Technopresensya. At kasama po natin ngayon ang putihing mayor ng LGU Sugpon, si Honorable Daniel Lanyo, at ang kanyang LDRRMO Officer 2, si Sir Demi Lubrin. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Good morning po sa lahat ng ating tagapanood. Magandang araw po sa ating lahat at magandang buhay. Sir Demi, baka may sasabihin din po kayo. Magandang araw din po sa lahat po ng nagpapanood sa programang ito o kaya nanonood sa akin.
Ayan. Okay. Good morning din po sa inyo. And thank you po sa pagpapaunlak na makarating kami dito sa Sugpon, Ilocos Sur. Ayan. So, Mayor and Sir Demi, maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung kumusta po ang bayan ng Sugpon pagdating po sa mga kalamidad at sakuna? Thank you. Actually, our town of Sugpon is prone to risk and vulnerabilities. If we would look into our maps from the Geosciences Bureau, it is all red, prone to erosion and prone to landslide, prone to lightning, and we have some record of fire disaster from the past. So, ganun po ang general situation ng aming bayan. Kasi po, napapalibutan po kami ng Amburayan River. The legendary Amburayan River where Lamang took a bath. Okay. So, yun po. Oh, so, may nababaha po ba? Madami po bang nababaha na mga lugar dito sa Sugpon, Mayor? Yes, sir. From the sitios of Barangay Lipungan, Barangay Danak, Barangay Kawayan, and Barangay Banga, including Poblacion and the sitios of Barangay Pamutan, sir. Oh, kasi yung barangay kasi ng mga yun, situated siya along the Amburayan Water System, so Amburayan River. So, napakalaki nitong Amburayan River, no? So, yung mga nabanggit ni Mayor kanina, sila yung mga apektado ng pagbaha pag malaki ang tubig ng Amburayan. So, geographically, parang malaki talaga yung risk po ng Sugpon, Ilocos Sur. So, paano niyo po nire-respondehan itong mga to before DOST po? Before po nag-implement ang DOST? Actually, nagpapasalamat po tayo sa DOST at noong pang wala yung DOST, I would like to commend the efforts of our DRRM officers for being extra gumagawa po sila ng mga dating hakbang para lang matugunan. Unang-una po yung pagpapaano nila sa mga kababayan namin, information dissemination. Pag may nalalaman po natin na may darating na bagyo sa susunod na 72 hours, yun po ay sinasabi na nila in advance sa ating mga kababayan. Oh, I see. And paano nyo po nakilala ang DOST, Mayor? Actually po, we have come to know sa DOST tungkol sa CEST program, Sir Jordan. And at saka po, naghahanap po kami ng mga linkages to the region and to the national government na pwedeng tutulong po sa aming munting bayan. So, kasi nung Carla, no, yung ating program noon, nilaunch natin ang program, si Mayor, Vice Mayor pa noon. So, 2016, nilaunch natin ang program, ang CES program dito sa bayan ng Sugpon. Kaya nakakakilala tayo and in-introduce na natin yung ating mga interventions patungkol nga dito sa ating disaster risk reduction and management. Wow, that's great po. So, nagsimula siya sa CES and later on dumami na yung interventions. Oh, I see. So, ano, talking about the interventions po, ano na po yung mga DOST, DRRM technologies po na ginagamit natin? We would like to thank the DOST for giving us the automatic weather station. Maraming gamit po yung AWS kung saan nakikita na po ng mga officers natin kung example sa heat index na forewarn na po namin yung mga kababayan namin na sa ganitong araw around ganito po yung heat index. So, take all the necessary actions, yung mga pwedeng gawin para maiwasan natin yung heat stroke. No? Pangalawa po sa local na localized na rain data at saka thunderstorms, na po forward na po natin yung mga kababayan natin.
And tungkol naman po sa mga projects, because we need some justifications on the kung bakit ma-delay yung isang project. Kaya hindi na po kami pumupunta ng sa PAGASA Weather Bureau sa Baguio City. Ginagamit na po namin yung local data from the AWS. Okay naman po sa implementing agency gaya ng DPWH. So yun nga po, no? So madaming pala, no? Yung yes, mga na from the installation lang ng ating automated weather station na in-install noon noong year 2017. Mm-hmm. No? So, yun yung ating una na kauna-unahang LGU ng CES na binigyan natin ng automated weather station. Wow. So, tama ba Sir Demi? Yes, yes po. Opo. So, medyo expand lang natin yung sabi ni Mayor kanina. Paano natin na ipaparating sa mga tao yung heat index? Paano natin binabasa ito sa ating instrumento? At paano natin ipinaparating sa tao yung mga nababasa natin doon sa instrumento? Napakagaling po kasi ng weather system na binigay ng BOH3 through the community empowerment through science and technology. Kusa po kasi pag mataas na yung heat index, kusa po siyang tumutunog. Mm. Kaya alam na namin kung dapat kung kailan kami mag-warning sa aming mga kababayan. So paano po yung pag-warning po natin, Sir Dem, doon sa mga ating mga kababayan? May mga two-way radio kasi kami. Okay. Ayun, yun, doon namin na ina-announce kung ano yung dapat gawin ng aming mga kababayan sa iba't ibang barangay. At dito, meron din kasi kaming paging system, meron na pwede na kaming mano dito sa Puglas, Barangay Puglas yun, Balbalayang. Kaya kahit hindi na namin gamitin yung two-way radio namin, pwede na namin may-announce. Kasi may mga naka-ano ng mga trompaw kaya sound system. Oh, so directly nyo na silang naaabisuhan agad. Opo. Kung nababasa nyo or tumutunog yung ating weather station. Kasi sabi nyo nga kung pag mataas, yun, nagkakaroon kayo agad ng mga warnings. Opo. Ang galing po nung intervention na po. At saka, naiano din namin sa social media, kaya marami rin na. So, ipopost nila agad sa social media and lahat naman siguro ng ating mga kababayan dito sa Subcon ay nakafollow doon. Mm-hmm. Kaya nababasa agad nila directly yes, kung sir. Ano yung status ng ating weather dito sa Subcon. So, yun yung mga innovations, no? From the very beginning na bininstall lang natin sila, partner natin ang ating DRRM unit sa region, kasama natin si Sir Arnie Soriano, yes, na ininstall natin yung ating device, inintrainin natin sila kung paano nila gamitin yung ating device. Pero sila, yung initiative on how they are going to maximize yung potential ng ating weather station, sila yung gumawa ng paraan para maximize talaga yung instrumento na nasa kanila. So, sabi nga ni Mayor kanina, no? Pati yung kanilang pag-justify on the infrastructure projects, hindi na sila pumupuntang Baguio kasi nandito na mismo sa kanilang mga opisina yung mismong record ng kanilang weather. So yung mga rainfall data, intensity of rainfall, kung bakit nagkapos ng delay yung mga infrastructure projects nila. So nabalitaan ko din, Mayor, pati yung mga weather data natin on DRRM, nilalagay na rin natin sa CLUP natin, yung ating, i-expound po natin ito, sir. Paano po ang paggamit natin dun sa mga weather data sa atin naman pong mga municipal plans natin? Ah, yes, sir. Napakagaling po ng automated water weather station. Kasi yung data na nanggagaling dun, nagagamit natin sa planning. Mm-hmm. And sa mga, sa mapping, projections, specifically on the hazard-prone areas ng municipality. Kaya nai-integrate na po yung data from the weather station hanggang sa planning nga at saka yun na po yung linkage. Oh, baka may maidetagdag po kayo, Sir Demi, doon sa pag-incorporate po natin sa ating pong plan. Yung data kasi, sir, na nakukuha namin, kumbaga yung volume ng rain. Mm-hmm. Alam na namin kung kumbaga ganito na yung volume na lalabas sa data. Alam namin na dapat abisuhan na yung mga tao para umalis na sa kanilang mga tahanan. Lalong-lalo na doon sa mga nakatira sa mga mababang lugar dito sa poblasyon at saka sa sitio Kalipayan. Na mas mababa dito sa ating poblasyon, sir. So, parang at least meron na kayong
real-time na datos. Yes. Yun, yung real-time na datos. Mm-hmm. Na pwede na kayo, siguro in the next 5 minutes or next hours, magkakaroon na ng pagtaas ng tubig. So, naabisuhan niyo agad. Napakaganda ng response na ginagawa ng from the LGU up to the paparating yung information. It's a collaborative effort din po. And congratulations po sa Subpon, Ilocos Sur sa napakaganda pong initiative po. And of course, through DOST's DRRM interventions. Yan po. So, mayroon pa ba tayong mga mga projects na nakikita, Mayor, na pwede po nating maging makipag-collaborate pa sa DOST? Yung mga nakikita po ninyo, mga problema pa po na pwede nating solusyonan through SNT in terms of disaster preparedness? Yes, sir. Napakarami po yung pwede nating gawin na kayo po ang tutulong na naman sa amin. Yes. And we have that long-standing request dun sa Amborayon Development. Kasi alam po natin na ang Amborayon River ay nanggagaling sa taas na from Ato, Kapangan, Kibungan, Bakon, and some municipalities of La Union. We have that request na sana makagawa tayo ng public information system in order to better forewarn the public regarding flood. Kaya from Atok sana, kung pwede nating i-link yung mga municipalities along Amborayon para mas maganda pa, real-time, kumbaga yung solutions natin. Tama. Yun po ang request natin sa inyo sa DOST, Sir John. So, titingnan po natin yung mga, kung pwede po nating makita yung solusyon, and kung pwede po nating, sabi niyo nga po kanina, yung network, ano po, yung network of the LGUs along Amborayon, so that real-time yung pag-feedback ng bawat isa on disaster preparedness. So, maganda naman po yung suggestion ni Mayor, and hopefully, sa mga susunod na araw ay makita natin kung paano natin i-realize, ano, i-materialize itong mga plano po na ito, Mayor. Thank you very much, Sir Jordan. Yes, Carla po. Carla. Ayan. So, matanong ko lang po, Sir Jordan o si Sir Demi, kung paano nila minemaintain yung kanilang mga DRRM technologies, like yung automated weather station. So, I believe it's installed po noong 2017. So, up to now po, kamusta na po siya and paano nyo siya minemaintain, Sir? Nung una, hindi pa namin kasi gamay. Kaya tinatawagan pa namin, tumatawag pa kami kila Sir Jordan kung paano namin i-maintain. Kaso nung medyo tumagal na, medyo alam na namin yung ng aming gagawin. Kaya nung dapat regular namin silang inilinis. Lalo na yung ano, yung parang yung cone. Bucket niya. Oo, yung bucket niya. Kasi kapag na nalagyan ng mga dahon na hindi na palbat, parang hindi nagmagana yung parang yung pala na kaya dapat pala regular na may linis namin. So at least na may maintain naman siya ng maayos, Sir. Wow, that's right. So bilang panghuli po nating part po, Sir, may mga gusto po ba kayong mensahe sa DOST, sa mga manonood po or sa mga LGUs din po na interesado din po sa mga ganun pong intervention? Nahin mo na siguro natin si Sir Demi. Yes, si Sir Demi po. Kami po'y nagpapasalamat doon sa DOST kasi nung nalaman nung ibang bayan, lalo na nung pumunta kami ng Bigan, ang daming nagtatanong sa amin kung paano daw namin acquire yung weather system or your rain gauge. Mm-hmm. Sabi namin na binigay ng DOST, tapos yun, maraming nagtatanong kung paano kami nag-request. Sabi lang nang namin, napakaswerte namin kasi yung bayan namin ang napili ng DOST para bigyan ng ganun. At napakalaking tulong po sa amin para sa paghanda para kung anumang sakuna na darating sa aming bayan. At muli, maraming salamat po. Yes. Sir Jim. Ayun po, Mayor. Ano pong may dadagdagin nito? Thank you, Engineer. And we have that global problem on waste
Kaya I believe the DOST or Science and Technology can introduce some innovation on how we can manage our wastes, especially itong mga nabubulok. I believe na kaya nating solusyonan itong problema ng basura at gawing compost o organic compost. Yun po ang isang pwede nating gawin sa lahat po ng nakikinig. Ito po ay problema ng buong mundo at kailangan itong problemang ito ay katuwang lahat tayo sa solusyon. Thank you po, Mayor. And I believe ko sa DOST, Sir Jordan, meron po tayong intervention para dyan sa para base. Oo naman. So, meron naman tayong mga technology na na-develop ng ating mga institutions like ni ITDI. So, yes. Sa mga bioreactor and mga different technologies pa na related into waste management and environmental conservation. So, meron naman tayong mga teknolohiya na angkop doon sa mga problema na sinabi ni Mayor. Pero, Mayor, tungkol nga po doon sa DRRM intervention ng DOST, meron po ba kayo? Ano po ang masasabi ninyo sa DOST at sa ating pong mga LGU na gusto din na magkaroon ng ganitong klaseng mga instrumento para mas ma-improve nila ang kanilang DRRM response? Siguro po, Sir Jordan, at sa lahat po ng mga LGUs, pwede po nating mag-intent or mag-request sa DOST para po sa ganun na sabay-sabay po tayo na ma-forewarn at maipaalam sa publiko ang mga tungkol sa DRRM responses natin. Maraming salamat po, Mayor. Thank you very much. Thank you po, Mayor, and thank you po, Sir. Thank you po. And of course, thank you po kay Sir Jordan. Ayan, thank you po sa ating co-host and of course, guest din po for this episode. Ayan, at hindi lang po nagtatapos dito dahil makakasama din po natin siya virtually later on. So, ayan po. Thank you so much po ulit sa LGU Subpun Ilocos Sur. Ayan. Okay, thank you Ma'am Carla at Engineer Jordan. Bago po tayo magtungo sa ating Q&A portion, halina at pakinggan natin ang ating pinaka-aabangang si Mr. Trivia Master para naman po sa kanyang ipapasagot sa atin ngayong umaga. Nakinig po ba kayo sa talakayan? Kung oo, ay tiyak na masasagot ninyo ang katanungang ibibigay ni Mr. Trivia Master. Heto na po, hindi ko na po patatagalin pa atin na pong tawagin ang ating trivia master sa umagang ito, Engineer Bernadine Suniga. Engineer! Ayan! Salamat, Ma'am Antoinette. So, nakita naman natin ang napakaganda at pinabagong techno presensya. So, tayo mismo ang pumunta sa ating community. Ayan, good job, Ma'am Carla. At sa ating co-host sa araw na ito, Sir Jordan, maraming maraming salamat. Tunay ngang pinatunayan nyo na ang siyensya at teknolohiya sa Region 1 ang pupunta sa tao. Yun. So, science for the people. Ayan, so dumako tayo sa ating trivia question. So, mechanics para tayo ay makasali at manalo sa ating trivia question. So, una, i-like ang DOST1 official FB page at share ang live video ng Technopresensya episode 24. Sumagot sa trivia question sa pamamagitan ng pag-comment sa aming FB live video o i-text ang inyong sagot sa 0917-849-7732. Ulitin ko, 0917-849-7732. At pipiliin ang manunalo sa pamamagitan ng electronic raffle at i-announce ang winner ng worth 100 peso GCash pagkatapos ng interview. So ano, ready na ang ating mga cellphone? Maaaring i-chat at i-text ang ating kasagutan, ating katanungan.
yan kung pinakinggan natin kanina ang pinabagong interview ng ating Teknopresensya, madali nyo lang itong sasagutin. So, ano ang DRRM technology na kasalukuyang ginagamit sa Sugpon, Ilocos Sur? Ulitin ko, ano ang DRRM technology na kasalukuyang ginagamit sa Sugpon, Ilocos Sur? So, may pagpipilian tayo. Letter A, Automated Weather Station o AWS. Letter B, Satellite. Letter C, Irrigation System. So, gaya nga ng nabanggit sa interview ni na Mayor, ginagamit itong DRRM technology na to sa pagpaplano and sa disaster preparedness nila sa Sugpon, Ilocos Sur. So, kung talagang nakinig tayo, sumabay-bay sa ating Teknopresensya, madali nyo lamang itong masasagot. So, kailangan lang sagutin. Kahit ilagay lang ang letter ng ating sagot, pwedeng-pwede na po ito. Ayan. So, ano pang hinihintay natin? I-text o i-chat na ang ating kasagutan. Ayan. Thank you so much, Engineer Bernardin Suniga, ang ating trivia master. Ayan. Thank you po. And now, let's proceed sa ating Q&A portion. Kasama po natin dito live si Engineer Jordan Abad. Magandang umaga, Sir Jordan. Magandang umaga po, Ma'am Perla at Ma'am Antoinette. Yan. Thank you po. Now, I leave it to Ma'am Antoinette. Ma'am Antoinette, take it away. Okay. Thank you, Ma'am Carla. And muli, congratulations po, Engineer Jordan. Na sa inyong tagal na pong nakaupo bilang namumuno po ng DOST Ilocos Sur, ano po yung sa tingin natin ang kailangan pa po ng mga residente, lalong-lalo na po yung mga malapit sa Amburayan River, nang sa ganun po ay malesen yung impact ng pagbaha and erosion sa kanilang mga lugar, sir. Maliban po doon sa ibinahagi ng DOST na automated weather station po. Okay. So maraming salamat po, Ma'am Antoinette, sa inyong katanungan. So ang nakikita natin na isang intervention na mas kailangan din ng ating mga communities along the river system or the Amburayan River system ay itong mga instrumento like the water level monitoring system. So ito kasi is i-install natin siya sa upland na areas or upland na mga portion ng ating river system para maabisuhan ang ating mga communities doon naman sa mga low-lying areas. So amin nga madalapos na dito yung river system kat mabalin nga maabisuhan through the water level monitoring system. So kung tumataas na po yung ating tubig, meron siyang system sana na magbabato doon sa mga mas mabababang portion ng ating river system para makapaghanda sila at makapag-evacuate na sa nalalabing mga oras para hindi sila maapektuhan itong flash floods natin. So yun po yung nakikita natin na na isa pang intervention na pwede natin install sa mga lugar na ito. Okay. And kahapon nga po ay hindi magandang balita, sir, no? Itong pagyanig ng lindol. And ano po yung parang intervention na nakikita rin po natin dahil sabi nga po, very prone sa soil erosion, landslide, and iba pa pong kalamidad ang Ilocos Sur, lalong-lalo na nga po ang bayan ng Sugpon dahil doon po kayo galing, sir. So, ano po yung interventions naman? Nang sa ganun is mabawasan po yung epekto, lalong-lalo kapag may mga malakas na pagyanig, engineer. Opo. So, ang nakikita natin ngayon ng mga teknolohiya or mga interventions naman related to earthquake, yung diniscuss nung last na ating episode, ano po. So, maraming mga instrumento ang ating ahensya, si FIBOX, na pwede nating gamitin upang maabisuhan nga or maging prepared tayo in terms of mga ganitong disaster or ang earthquake, specific to earthquake. So, nakikita natin yung meron akong specific na technology na gusto siguro na i-promote sa ating mga local government units like yung itong REDAS, yung Rapid Earthquake Damage Assessment System na dinideploy naman ng ating FIBOX. So
ito ay na-deploy na sa mga nakaraang taon, pero gusto nating i-emphasize ito sa ating mga local government units in terms of kung paano natin ihahanda ang ating mga local government units sa pagdating ng mga ganitong calamities like earthquake. So, itong REDAS na ito, napipredict niya kung ilan yung mga buildings na madadamage, kung may mga intensity or kung ano yung level of intensity na magkakaroon or magiging impact ng earthquake. So, makikita niya doon kung or masisimulate niya para mapipredict niya kung ilan yung mga bahay na bubuho, ilan yung mga buhay na maaaring mawala dahil sa lakas ng impact ng bagyo. So, isa yun sa magandang i-adopt ng ating mga local government units para maabisuhan sila and mas ma-prepare nila yung kanilang mga communities in terms of mga ganitong mga lindol. So, isa pa po ay yung sa atin po sigurong kahandaan in terms of information. So, siguro po ay i-advertise ko na po na i-like lang natin at sundan po natin yung ating pong mga ahensya na nagbibigay ng mga abiso talaga patungkol sa kalakasan ng lindol like si FEVOX. So, nandun naman po si FEVOX na in real time talaga na nagme-measure kung ano po ang kalakasan ng ating pong mga lindol and kung paano po tayo mag-hope up sa mga ganitong klase ng mga lindol. May mga abiso po tayo na pinaparating sa ating mga kababayan kung paano po tayo makapaghanda sa mga kasalukuyan or sa pangkasalukuyan na nararanasan natin ng mga lindol. Okay po. And kahapon daw po is naranasan along seashore, yung pag-urong po ng tubig sa dagat. And nagpanik po yung mga ilang residente ng Ilocos Sur, hindi lang po Ilocos, kundi maging dito po sa La Union. Sir, paano po yun? Kasi may mga iba na nagsasabi dapat yung tamang info daw ang dapat na iparating sa ating mga mamamayan. And isa nga po dun sa mga nabanggit noon na senyales is yung pag-urong po ng tubig at magkakaroon po ng tsunami. Na. So, sir, pwede po nga makuha yung panig ninyo regarding po dito. Okay. So, kahit na hindi po ako ang kaukulang ahensya na magbibigay po ng ganitong klase ng information. Opo. Pero ako po ay nakapakinig sa press conference kahapon at binigay nga po sa atin ng ating officer in charge ng DOST, si Yusek Renato Solidum, kung ano po ang epekto kung bakit po nagkakaroon ng mga ganitong klase ng phenomena. So, ang sabi nga po niya ay wala pong banta ng tsunami sa mga coastal communities natin, pero meron lang po tayong mga paggalaw ng tubig dahil nga po sa pag-oscillate o paggalaw ng lupa. So, yung paggalaw po ng lupa ay nagkakaroon ng impact sa ating mga karagatan upang ito din po ay magkaroon ng paggalaw. So, yun po yung effect ng sabi nga po ni Secretary Solidum kahapon ay yung pag-oscillate lamang po. Kaya nagkakaroon ng mga ganong pagkilos ng ating pong karagatan. Pero ang sabi nga po niya or assured nga po na sinabi nga po niya na wala pong mangyayaring tsunami sapagkat hindi po nangyari ang lindol sa atin pong karagatan. Okay, sir. So, malinaw po yun kasi may mga na-post po kasi na warning daw. So, hindi naman po binerify. Tumakbo na po sila sa mga mountainous areas. Based po ito dun sa mga narinig po natin na account po ng mga residente along shore dito po sa may Ilocos po. And La Union. Anyway, sir, may nabanggit po si Mayor Lanyo kanina. Hinggil po dun sa linkage po sana from Atok pa lang is maipaalam na dito po sa kabila or mga kalapit na munisipyo kapag may mataas na or malakas na pagdaloy ng tubig sa mga ilog, sir. So, paano po kaya ito mai-implement, sir? Through DOST. Opo. So, ngayon nga po, Ma'am Antoinette, ay ginagawa natin na mas makipag-collaborate po tayo. Sabi nga po namin doon sa discussion, ay mas madami po sanang LGU ang ating pong
makapag-network tayo sa kanila para hindi lang po sa Region 1 since ang ating pong watershed ng itong Amburayan system ay may mga connecting Pantusha river systems in the upper communities like in Cordillera. So mas maganda po na i-link po natin kung mas i-link po natin yung ating pong mga lower communities dito sa Ilocos region sa ating pong mga communities naman sa CAR or sa Benguet para yung mga punto natin, yung effort natin, sabi natin, collaborative effort in towards attaining yung ating zero sana na casualties in terms of disasters. So, yun po yung makikipag-ugnayan po tayo sa provincial office din ng DOST sa Benguet upang siguro po ay sabi nga natin, in-network natin itong mga LGUs na to para makapagkuha din tayo ng mga datos doon sa mga ating mga highland or upland communities. Pero sir, naumpisahan na po ba ito or uumpisahan pa lamang po itong networking po ng mga LGUs? In terms of networking ay uumpisahan natin pero yung deployment naman po ng ating mga weather station ay nasimulan naman po na natin sa DOST naman. So madali na lang po ang pag-network sa ating mga LGUs. So, nawala po ya. Yes po, medyo unstable po ang internet connection ko, sir. Okay, sir or engineer Jordan, na pwede pong malaman na lang kung ano po yung mensahe natin, lalong-lalo na po sa mga residente po or mamamayan ng Ilocos Sur and yung mga interventions pa po ng DOST na kanilang inaasahan, lalong-lalo na po sa DRRM response na alam po natin na patuloy po ang DOST sa pagbigay po ng tulong sa kanila, sir. Okay po. So, maraming salamat, Ma'am Antoinette. So, sa atin po mga kababayan sa Ilocos Sur ay patuloy po tayo magmatsag at palaging prepared sa ating pong pang-araw-araw na buhay. Ano po? So, kasalukuyan nga po ay nararamdaman pa rin natin yung mga maliliit na aftershocks nitong ating lindol. So patuloy din po tayong mag-follow or makinig sa mga kinauukulang ahensya para po talagang ma-update po tayo kung ano po talaga ang real and fact na mga impormasyon na makakarating po sa atin. So ang amin pong opisina ay patuloy pa rin po na makikipag-ugnayan sa mga different LGUs para po sa disaster preparedness in terms of information dissemination campaign, in terms of installation ng ating mga instruments or mga devices for disaster preparedness. So kung nangangailangan po kayo ng mga itong klaseng instrumento at makikita po namin ang pangangailangan through our evaluation and suitable po ang inyong sites for installation, ay titingnan po namin ang magagawa ng DOST upang bigyan po kayo ng mga ganitong uri ng teknolohiya. Okay. And Mama Carla, kung wala na po tayong itatanong, karagdaragang katanungan kay Engineer Jordan, ay hihilingin na po namin ang inyong panghuling pananalita po, sir. Okay, so maraming salamat po ulit sa opportunity na ito sa Radyo Pilipinas sa Go and sa atin pong mga host, Ma'am Antoinette and Ma'am Carla, sa pagkakataon na ipamahagi ulit ang impormasyon sa ating mga local government units and iparating kung ano yung mga ginagawa natin in terms of disaster preparedness. So sabi nga po natin kanina, ang disaster kasi hindi natin yan nakikita or napipilit agad. Ano po. So, dapat po ay lagi po tayong handa. So, hindi lang dahil makipag-participate tayo sa mga disaster preparedness trainings, sa mga drills. Ano po, kasi yun yung ating mga funded instrumento in terms of kung nandyan na yung actual na bagyo at mga lindol. So, partner nyo pa rin ang DOST sa pagpaparating ng mga ritong klaseng teknolohiya at impormasyon patungkol sa mga disaster. So, maraming salamat po and muli po ay mag-ingat po tayong lahat.
Okay, maraming salamat din po, Engineer. Ayan, at mukhang... Hindi naman po tayo. Ayan. Yes, Ma'am Carla. Ayan, okay na po, Ma'am Antoinette. Okay. So, thank you ulit, Sir Jordan. And tama po yun na dapat tayong makibahagi. And lagi po natin iisipin kasi kung minsan dumadalo nga tayo sa drill pero pag yung actual na po ay nakakalimutan natin. Tama. Pag sinabing drop, tsaka mag-duck, at tsaka mag-cover or hold, gawin po natin. Hindi yung habang yuwayanig, nakita natin, nagtatakbuhan po yung mga tao kahapon. So, maraming salamat po sa ating mga panauhin. At bago po tayo magtapos, atin pong alamin ang nagwagi ng 100 pesos sa ating pa-contest mula po kay Ma'am Carla. Thank you so much, Ma'am Antoinette, and of course, Engineer Jordan. Thank you po, sir. Yan. So ngayon po, ayan, narito na po ang ating pagkakataon upang malaman. Yan, kung sino ang nagwagi sa ating trivia question. Pero bago yan, nais ko pong ipaalala. Yan, malapit na po ang deadline ng ating JLSS application. Yan, sa July 31 na po yan. So, pwede pa po tayong humabol para po sa mga estudyante, second year college students. Yan, sa mga regular po. Yan, maaari pa rin po kayong humabol sa application po para sa ating junior level science scholarship program. Yan, so narito po ang mga numbers po para sa mga inquiries, sa mga concerns nyo for Smart and Globe users. Yan. At ngayon nga po ay magtungo na po tayo kung ano nga ba ang naging tanong ni Trivia Master kanina lamang. Ayan, so ang katanungan, ano ang DRRM technology na kasalukuyang ginagamit sa Subpon, Ilocos Sur? Ayan, so ilang beses po yung nabanggit kanina at maging po sa ating accomplishment report na iniulat po ng ating butihing RD. Ayan, so may mga choices po tayo. A, automated weather station. B, satellite. C, irrigation system. Ayan, napakadali po niyan. Ang kasagutan? Yan, letter A, automated weather station. Ipinakita din po natin yan kanina lamang. At marami po ang nag-send ng answers. Pero isa lang po ang napiling winner. At sino nga ba yan? Congratulations, you won a 100 peso worth of GCash. Congratulations to Miss Kailani Paulino Asuncion. Ayan, so mamaya lamang ay makikipag-ugnayan po ang aming team para po sa pag-claim ng inyong prize. Congratulations po. At bago po tayo tumungo sa susunod na part ng ating programa, ay nais ko pong tawagin ang ating Trivia Master para sa kanyang mensahe sa atin. Ayan, ano nga ba ngayong mahalagang mensahe, Engineer Bernadine? Ayan, maraming salamat, Ma'am Carla. So, parang pa na to, panghuling mensahe. Pero ang inyong Trivia Master 2.0, Engineer Bernadine Suniega, ay pansamantalang magpapaalam sa ating programang Tekno Presensya. Ito'y dahil sa tawag ng ating katungkulan, kailangan nating gampanan kung ano ang maiatas sa atin. So, maraming salamat sa Tekno Presensya, programang Tekno Presensya, kasama ang DUST Region 1 at saka ang Radyo Pilipinas Agoo sa pagbibigay ng oportunidad para maging parte ng napakagandang programang ito na inihahatid natin ang siyensya at teknolohiya sa ating mga manunood. So, ayan. So, huwag kang mag-alala dahil ito na nga yung pinabagong mukha ng ating Tekno-presensya. Makabago na yung ating mga pinapakita ngayon. Hindi mawawala ang ating Trivia Master. Hindi mawawala ang Trivia Master, kundi may papalit lamang as Trivia Master. Malay natin, ito na ang ating Trivia Master 3.0. So, nais kong ipakilala ang ating susunod na Trivia Master. So, magkakaroon to ba tayo, Ma'am Carla, ng papremyo dito? Yes po, Engineer. So, meron po ulit 100 peso worth of GCash sa mga kahula po kung sino po ang susunod nating Trivia Master. Yan. So, ang katanungan natin kung sino ang susunod na Trivia Master sa ating Tekno Presensya.
sa susunod na buwan. So mag-uumpisa na siya next week. Ayan, so kung sino po ang nakakilala sa ipinakita po namin kung sino ang magiging susunod na Trivia Master ay maaari pong i-text sa aming number na 0917-849-7732 at maaari kayong manalo ng 100 peso worth of GCash at i-announce po yan next week mula mismo sa ating bagong Trivia Master. Ayan. So maraming salamat po Engineer Bernadine sa iyong serbisyo na ipinagkaloob po sa Technopresensya at hanggang sa muli. Ayan. So, nais rin po naming ibahagi po ang isa, ang munti naming handog sa ating mga naging guest sa episode na ito. Let me read the content. The Department of Science and Technology Regional Office No. 1 presents this Certificate of Appreciation to Honorable Daniel Lanyo Jr., Municipal Mayor of Sugpon, Ilocos Sur, for his invaluable contribution as a resource person during the DOST 1 DZAG Radyo Pilipinas AGOO program, Technopresensya, Siyensya, Ken Teknolohiya para Kadagiti Umili, held on the 28th of July 2022 via Zoom platform and Facebook Live. Given this 28th day of July 2022 in the city of San Fernando, La Union, to be signed by Dr. Armando Q. Ganal, CESO 3, our regional director. Yan. Maraming salamat din po kay Mr. Daniel Demi Lubrin, ayan, ang LDRRMO Officer 2 ng Sugpon, Ilocos Sur. And of course po sa ating nakasama ngayong linggo, si Engineer Jordan L. Abad, ang Provincial Director ng Provincial Science and Technology Center ng Ilocos Sur. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. At para naman po sa ating mga viewers and listeners, manatili po tayong updated sa latest projects, programs and activities ng DOST Region 1 sa pamamagitan po ng pag-like at pag-follow ng aming mga social media accounts. Meron po kaming website www.region1.dost.gov.ph. Maaari nyo rin po kaming i-follow sa aming Facebook page at maaari po kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel para po sa mga nakaligtaan nyo pong episodes ng Technopresensya at iba pa po naming audio-visual presentations. Maaari nyo rin po kaming i-follow sa aming Twitter account at kung may mga inquiries at concerns po kayo, maaari nyo po kaming i-email sa mail@region1.dost.gov.ph. Yan. Maraming salamat po at Ma'am Antoinette. Okay, at sa ngalan na rin po ng aming station manager, Dr. Maricel M. Fronda, at sa ating mga nakasama sa technical side, ito po ang inyong lingkod, Antonia Tinsit, na muli pong nagsasabi, agyaman kami, itingkay panagdangag, ken panagbuya. Ma'am Carla. Ayan, thank you so much po, Ma'am Antoinette. At dahil po nagbigay na po ng pagtatapos na pananalita si Engineer Jordan, nais ko lamang po siyang imbitahan para sa isang photo opportunity. Yan, birang remembrance po sa ating linggong ito. Yan. Okay. Ayan, at ang ating Trivia Master. Okay, ready po. 1, 2, 3. Smile. Okay na po. Ayan, maraming salamat po ulit Sir Jordan, Ma'am Antoinette, and of course, Trivia Master 2.0 signing off. At hanggang sa muling episode ng Technopresensya, Siyensya, Ken Teknolohiya para Kadagiti Umili, maraming salamat po and have a nice day. Inyong natunghayan ang makabuluhang usapan patungkol sa inobasyon at intervensyon sa larangan ng siyensya at teknolohiya. Muli niyo kaming samahan sa susunod na episode ng Technopresensya, Siyensya kan Teknolohiya para kadagiti umili.
tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lang sa DZAG Radyo Pilipinas Agoo at DOST Region 1. This is your Philippine Broadcasting Service, looking ahead to the challenges of modern times.